Hello guys, seryosohin ko na po yung YouTube channel ko. Ewan ko, hindi ko din alam. Kaya samahan niyo ako. Ayun. Pwede na rin mag-renovate tayo ng kwarto natin. Kasi from my tiny space, makakita ko maya-maya sa inyo, maayusin namin yung luma kong kwarto kasi nagkaroon siya ng leak sa bubong. Kaya lumipat ako dito sa bodega. So, yung bodega, yung parang kay Harry Potter lang. So, nandun na yung office ko, nandun na yung higaan ko, nandun na lahat. So, ang gagawin ko, ang pinapagawa is ipapa-waterproof yung bubong, and then after i-waterproof yung bubong is ayun, i-redesign natin ulit yung ating kwarto. So ayun guys, ito yung kwarto ko ngayon. So ang mangyayari is lipat tayo sa luma kong kwarto. Ayun ang ginagamit ko ngayon, office ko, and then dito yung higaan ko. Hi guys! So ayan, ginagawa ko ngayon ay pinakot-kot ko yung tinilinis ko yung bubong kasi waterproof ipander sa taas, tapos lilinisin ko siya, tatanggalin ko yung mga tulo, and then ayun, nagyan ko pa ng plastic para hindi kumalat yung dumi, yung box para din huhulog yan. Ito ko ngayon sa loft bed ko. Hindi ako umalis dito kasi tumatagas na. Ayan, samahan niyo ako. Kwarto, ito yung mga gamit ko. Yan. Itong pinsan ko. Nalagyan electric fan. Tapos ito, kalat yan. So, ayan. Kabalot pa ng plastic yun. So, ito tiniktik ko na to kahapon. Ayan. Malinis na yan. Na-brush ko na yan. Tiniktik ko na. Tiniktik hindi naman. Ano lang. Yutkot ko yung mga tulo ng tubig. So, ayan. Ito yung magiging higaan ko. Ito magiging computer space ko. Tatanggalin ko yan. And, gagawin ko ngayon is pipinturahan ko siya. Pipinturahan ko itong kahoy ng white. So, ayan guys. Pipinturahan ko na siya ng white. Ayan. So, ayan. Brush muna yung gagamitin ko. Yung sa mga edge. Tapos, inukulit yung pamangkin ko yung pinsan ko. So, ayan. Itong flat, roller na lang natin mamaya para maganda yung kulay niya. So ayun guys, ang gagamitin ko ngayon is water-based na paint. Ayan, nakabote na siya. So lagyan natin ng water. Masyado siyang makapal. Maganda kasi pag first layer, manipis lang muna. Para even, tapos masyado final coating. Ayan. Simple.
na siya. Maging malaki na yan. Tada! Tanggalin ko to. Ito tatanggalin ko yan. Tapos 3D wallpaper na lang natin yan para hindi mahirap piniturahan. Yan na po yung update ng aking kwarto. Tanggal na yung higaan. Kapintura na yan. Ayan yung pintura po. Saging opisina na yan. Mabihis ka pa talaga, Lolo. Hindi eh. Binakbakbak yung semento. Semento ba to? Lupa. Vinyl. Binil. Inaano po yung binil? Kasi ang gagawin. Gagawin na po tong opisina niya. Hindi po kasi siya magkasya doon sa maliit niyang kwarto. Kaya lilipat na po siya. Ayan guys, tapos na. So, ang gagawin dyan is grinder and then kikis-kisin. Ayan. Malapit na. Konti na lang. Konti na lang. So, ayan na guys. Na grinder na siya. Ko na na-videohan kasi mausok. Tapos, mabaho. Naka-grinder. So, update ko na lang kayo sa next vlog natin ng aking room makeover. Ayan. Grinder na siya. Ayan na. Nalinis na rin siya. Nagwalis na. Then, ito binabakbak ko na. Sinisimulan ko na siya ibakbak. Sabi ni Papa, ano na lang daw yan. Kag-grinder na rin lang daw niya. Baka bukas, bili ako ng pang-grinder niya. So, ayan. Tapos may gagawin ako ditong stairs para dyan sa taas. Ayan. Update lang. So, see you soon.